Samantala, sa ibang balita, breast at cervical awareness binigyang diin sa pagdiriwang po ng National Women's Month sa bayan ng Tayug. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Binigyan din ang kahalagahan ng breast at cervical awareness sa pagdiriwang ng National Women's Month 2026 sa bayan ng Tayug bilang bahagi ng pagsusulong ng kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan. Nagbigay ng lecture ang isang health expert hinggil sa breast at cervical cancer awareness, pati na rin sa mental health na mahalagang aspeto ng kalusugan dahil sa posibleng madalas na nararanasang stress. Nagbahagi din ng kalaman ng BFP Tayug tungkol sa fire safety at tamang pagtugon sa emergency. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy ang suporta sa mga programa nagbibigay lakas at proteksyon sa kababaihan sa nasabing bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.